Princess. Basta i-judge mo na lang. Sige. Kasi aalis kami bukas. Ay, dadali kayo? Hindi, di ba birthday ni Megan? I-celebrate namin yung birthday. Magsiswimming kami bukas. Saan lugar? Kakain kami. Saan nga kayo? Kaya kami magsiswimming. Pero hindi kasama si Megan. Bakit? Ayaw niya mag-swimming. Basta review lang niya kami. Dahil mabait naman siya. Dapat lang yun. Pati kaibigan yung tagal ko na kaibigan. Paano ba pag nilaga? Pwede isama sa pancit canton yung nilaga. Ewan ko. Kasi parang paglutuin mo, mamaya hindi niya rin kakainin yan. Maarte yun. Hindi ko alam ang mga ano-ano dyan. Mali-mali nga ang luto ko eh. Paul! Paul, baba! Kaya paglutuin mo, baka mamaya hindi niya rin kainin yan. Paul!